Used cooking oil from KFC. Kulang sa 14 liters. Ayan. Kulang. Okay, tayo dito. Heat the oil to 55°C. Yung nasa gin, para may pamisa. Ayan na. Ayan na. Mix to 0.5 liter of methanol and 70 grams of sodium hydroxide. Yung mga dito na. Ulo-ulo kayo dito. Dito na ito pinakalo. 100 yan pag ba? Ano yung version ko? Anong ulo pala? Ang galing di ba naman? Sige. Ito pang 30 liters. Okay. Ito mga kandali pa. Hindi ba? Yan, okay. Shake until dissolved. Yan, okay lang. Yan.
Oh, okay. Slowly mix the solution to the oil. Continue mixing up to 30 minutes. Okay, okay. Yan. Okay. Yan. Bye. Transfer the oil to custom container to easily separate the oil and glycerin. Yan, ikaw makabilis na. Kami sa kontak. Sama ko na. Yan, isa rin yan. Let it settle for more than 24 hours. Best if you put under the sun. During the process, the glycerin sits in the bottom of the container and the biodiesel stay on top. After 24 hours, drain the separated glycerin from the oil. Yung may... As you can see, the glycerin is darker than the biodiesel. Hindi naman siya. Sigurado ka na hindi naman. Normal water lang. Okay? Wash the biodiesel with water to remove the sodium hydroxide. Kapag-dosis na ito. Saka, ingatan mo, saka yung sodium hydroxide. Tanggal, malinsan. Kasi alcohol, matik na umahalora sa tubig. Kaya para maiwan yung kulang siya. Mix it thoroughly. 30 minutes ulit yan. Hindi na. Basta magkakaroon ng tubig. As you can see, the water and the sodium hydroxide sits at the bottom of the container. Drain the water and sodium hydroxide. Anong hit ba? Bakit sinaliwan ng methanol? Kasi siya yung nag-breakdown mo. Diesel pa diesel. Kasi yung kakalis naman yung o yung meron pa yata buka doon. Ano? Kasi sayang kasama na may halo lang siya. Only the biodiesel remain in the container.
Repeat the process of washing the biodiesel up to 4 to 6 times before using it. Collect the finished product. Ba't hindi plug na ginamit natin? Walang sakit sa Puro na yan? matubig lang. Parang gagawin. Dadrive. Kailangan niya na pati yan. Okay na. Pwede na fast forward. Check the fuel gauge before we put biodiesel into the gas tank. Okay. Sige, bukas. Ayan guys, sasali na po natin ang biodiesel. Yan, kita nyo naman. Yan, tuloy na. Yan, kita nyo naman yung kulay. Kulay use oil. Nanginginig, kamay. Bigat eh. Nahirap. Ang diesel ano yun, no? Kulay green eh, no? O, yan, tuloy nyo, ha? Makita, kulay. Nanginginig. Di ba ako? Tuloy yan, no? Baka na ay salaksak mo ng gusto. Buwa. Kung hindi na Iwan yung ano. Sige, sige, sige. mamalaglag yung Sige, sige, ano lang, diretso lang. Pag nahulog yun doon. Sige, sagat mo na, meron namang filter eh. Kita nyo, inuubos lahat mga kababayan. Isa pong malaking patunay na wala po talagang nakano. wala mama. Oh, wala na mga kababayan, wala na. Wala na yung pansala. Bibiyakin mo yung gasolina. Tapos, i-start ka mo. Wala mo start. Oh, i-start daw, i-start. Ayos mo na kayo, i-start yung ano. Babawa. Yan, kita nyo naman. So may nakuha ninyo, nakuha ninyo yung pwede na nakuha. Fuel gauge after filling the tank. Again, bukas ang... Hindi, itong ano ba? Itong makina. Palitan natin mga Yan lang, yung mga kababayan, walang usok. Bomba! Wala mga kababayan. Ano mga takbo ng klaseng makina yun? Takbo mo na kaya. Eh. Ano pa yung casing sa ibabaw pero? Ay, wala na. Wala na. Ay, hindi, yun nga. Nandiyan na sa ibabaw. Okay.